Magluluto po tayo ngayon ng sinigang at ito po ang aking mga gulay. Ito na po ang ating pork belly sinigang. Yan po. Palalambutin lang po natin yung pork and lalagay po natin yung gulay after. See you later po. Ito na po, pinapalambot na po natin ang ating pork belly for our sinigang. See you later. Nilagay ko na po ang sitaw at saka talong. Then doon naman po ay nagluluto ako ng aming cauliflower rice. See you later na po. Nilagay ko na po ang green veg and doon po sa maliit na yun, magluluto naman po ako ng spring rolls. To be continue. Ito po ang ating spring roll. Tatanggalin ko na po at luto na siya. Ito na po ang aming meal of the day. First meal of the day po. Yan po. Yan po. Kain po tayo. Yan po. Bagong luto po. Lahat yan. Home cooking, delicious cooking. Kain po tayo.